The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo mga kaaksyon sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sundin lamang ang naka-flash na mechanic sa inyong screens at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kailangan din i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Camarines Norte. Balikan muli natin mga kaaksyon ang naidulog na reklamo ni Marie Conda Hamito. Kung maalala nyo, ito yung misis na hinabol umano ni Mister ng baril. At dahil dito ay nakipaghiwalay na ito, 7 taon lang nakakalipas. Ngunit si Mister ay hindi pa ata nakaka-move on. At sinugod pa sila nitong buwan ng Pebrero at nanggulo sa bahay ni misis at ng kanyang bagong kinakasama. Ngayon ay makakapanayam na rin natin itong inirereklamo na Mister na si Jeffrey Hamito. At nais niya raw linawin itong mga naging akusasyon ni Mrs. sa kanya. Magandang hapon, Jeffrey. Magandang hapon po, ma'am. Ayan, Jeffrey, ikaw ba ay ang pinakapakay mo? Ano itong pinakapakay mo kay Mrs. ngayon, Jeffrey? Bakit ngayon ay lumabas ka na at gusto mo nang mapakinggan itong side mo? Gusto ko nga pong linawin yung mga sinalaysay niya nung in-interview niya po siya sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kasi po yung mga salaysay niya po, marami pong mali at marami pong hindi totoo dun sa mga sinalaysay niya. Ano yung mga mali at alin doon yung mga hindi totoo, Jeffrey, na binabanggit ni Mrs. mo nung nakaraang ma-interview namin sa programa? Unang-una po yung pong mga sinasabi niya na hinabol ko ng baril, nanutok ako. Tapos yung sinasabi niya na hindi po ako makamove on. Hindi po totoo yun, ma'am. Kasi unang-una po, siya naman po talaga ang unang nagloko eh. Hindi naman po ako. Kaya po kami nagkahiwalay. Pero ikaw ba, Jeffrey, ay may baril? Meron ka bang baril, Jeffrey? Meron o wala? Wala po, ma'am. Kasi ang baril po baga ng isang security ay iniiwan po yan sa isang establishmento na pinagdudutihan namin po. Kasi bawal na bawal po yan dadalhin. Unang-una po, ang security guard po, kahit po makalampas ka lang po ng 50 meters about sa jurisdiction niyo po, pwede ka pong hulihin kasi bawal na bawal po yun. Bawal din po yun iuwi kasi yun po ay gagamitin na po, dun lang po sa duty. Kung saan ka po naka-duty. Okay. Okay, Jeffrey, pwede makilayo-layo ng konti yung microphone mo kasi medyo hindi malinaw yung mga itinatapon mong salita. Okay po. Pakibaba ng konti. Ayan. Jeffrey, gusto mo pa rin bang makipagbalikan kay Mrs.? Hindi na po, ma'am, kasi matagal na po talagang iniwasan ko na. Kahit nga po mga Facebook account niya, binablock ko po sa akin kasi ayaw ko na po ng gulo. Okay. Kasi kahit marami po siyang chat sa amin, siya po ang chat ng chat, siya po ang unang nag-chat. Gaya po ng mga pinaprint ko na mga chat niya sa Facebook na mga screenshot po namin. Sinin ko rin po yan dyan sa ng Ako Bicol. Okay, bakit kung ayaw mo na makipagbalikan kay Mrs., bakit mo sila sinugod nitong bagong kinakasama ni Mrs.?
About naman po dun sa sinasabing panunugod po, galing po ako sa Labo, sa kasamahan kong guard na kinasal sa Kasalang Bayan. Ngayon po, pauwi po ako nung time na yon, pauwi na po ako, napadaan po ako dun sa may lugar na yon, nakita ko po yung asawa ng kapatid niya, huminto po ako para kumustahin yung anak ko. Yung anak ko lang po, itatanong ko kasi, mula sa simula po, ayaw po niyang ipakita sa akin ng anak ko, ayaw niyang ipahiram sa akin ng anak ko. Okay, nababanggit mo, Jeffrey, na ayaw niyang ipakita yung anak mo. Bakit? Meron ka bang pagkukulang sa mga anak mo? Ikaw ba ay naging mabuting tatay? Opo ma'am, wala naman po akong maalalang pagkakamali ko po sa anak ko. Oh, wala kang ano yung nababanggit mo, wala kang nagawang pagkakamali. Nagre-react kasi si Mrs. eh. Oh, andyan, Ano po, ma'am? andyan na si Mrs. Kausapin natin si Mrs. Marami po yan, ma'am. Unang-una, hindi po ako nagsisinungaling kasi may bladder po. Yung po nagpapatibay ng mga bladder niya. Baby pa po si baby noon. Uulitin ko na naman po. Kahit anong ulit po mangyari, hindi ko po malilimutan ang ginawa niya. Baby po si baby, kakalabas na sa ospital. Pinakuha ko sa kanya. Lasing na lasing po siya. Anong pagbaling niya? Hawak niya na po ang baril. Gusto niya kami patayin. Tapos yung pamangkin ko pong butot, balang na si Maria na namatay. Hinabol niya po yun. Grabe po, hinabol. May bladder ka, Jeffrey. Nagbasag ka pa nga. Balik ka, ikaw umaga. May picture. May Hindi bladder. mapasit natin kung talagang totoo yung sinasabi ko sa barangay. Kasi yun talagang blatter na sabi mo nanghabol ako, natustok ko ng baril. Ano to? Ano ang sinagot ko sa iyo? Patayin mo na lang kami. Kaysa kung mga buhayin mo ng dosa ng nararasan ko. Nagbubuntis ako, bibi. Anong ginawa mo sa akin sa rara? Kinulong mo akong parang aso. Bakit? Ha? Nagsiselos ka ka, Chak? Hoy, totoo. Amin ko sa'yo. Oo, noon ka lang ang minahal ko si Chak. Hindi ikaw naging shota ko. Anong tilang ginawa mo? Ha? Kinulong mo ako kaya nakalaya ako. Nag-uwi ako Sa naga? Hindi kita kinulong sa naga. Una ka pang umuwi sa akin. Oo, kasi nagdudusa ako. Una kang umuwi sa akin. Oo, Kasi dahil sa sabi mo nga, ako. pinalis mo pa nga ako ng duty noon. Oo, dahil ang ginawa mo sa akin. Pinalis mo ako ng duty kasi sabi mo, doon na lang tayo sa toka. Uy, wag Para Jeffrey. magkasa- Huwag mo ako Ay, grabe. Tinutukan mo akong baral. Inantay kita ng bukaan ng duty ay sa mukhasan ka. Nag-behouse kayo ng OIC mo. O, OIC mo? si yung pinuntahan natin, di ba kasama natin dati nag-behouse kasi sinama mo pa ako? Matino kang lalaki? Nag-behouse ka, sasama mo ba ako? Nakita ba kami pa ako dun sa babae, di ba? Pinakit lang ako nung kasi nga, sabi niya, mansari natin. Kaya sabi nung OIC namin, sabi niya, paano pa niya sa inyo, pamansari ko sa inyo, isasama ko kayo. February 12, nagmanman ka na. Pangalawa, hindi nag-game si Janjan. Pero Nagmanman ako? Oo! Sabi nga ni Roger, pal-palo ni Janjan na yun eh. Yaw na si Jeffrey, di pa bistado. Oh, Okay. February Yung mga time na yun na February 12. ako, diba? Oh, wait lang. Nagtawid ako sa kalsada, nagbili ako sa tindahan. Tinigawan mo ako. Oh, wait lang, Ano ginawa ko Jeffrey, sa iyo? ano? Mrs. at Tinanong Jeffrey. kita kasi sabi ko, pagbayatan, tanan mo ako. Ayan. Hindi kita sinigawan, no? Wala akong alam na naligaw ako. Hindi kita sinigawan. Talagang business din, bumalik ang ano na yun, Maril. Okay, makinig kayong dalawa, no? Makinig. Oo, Mrs. Sandali lang, Mrs. Ano, talagang parang si Mr. wala naman talagang baril, pero parang yung bunganga natin dyan, parang talagang hindi ko maintindihan kung kayong dalawa ay nagkakaintindihan sa mga binibitawan yung salita. Ano po, galit at buot-buot, phobia. Okay. Mrs. Ganito, Mrs. Ano? Tama na, nag-usap na po kami sa police station, nag-usap na kami sa barangay. Bakit nanggugulo na naman siya? Okay. Oh, nag-usap na pala kayo, Jeffrey, sa police station. Meron na kayong napag-usapan. Bakit ngayon nanggugulo ka pa rin, Jeffrey? Pamilya ka na, Ma'am, pamilya wala na po ako. akong gawin para manggulo. Hindi po ako nanggugulo. Tapos sabi mo pa, Wala po, siya po ang nanggugulo. Nananahimik po kami. Magtatat ka ng kung ano-ano. Oh, Yung Mrs. sinasabi niya na sinasabihan po talagang namin na... fake yun. Wait lang, Mrs. Ano, pagsalitain muna. Mrs. Okay, Mrs. Wait lang, Mrs. Pagsalitain muna natin si Mr., si Jeffrey. Oh, Jeffrey, sa tingin mo ba, bakit mo naman daw ginugulo pa si Mrs.? Ikaw ba ay naka-move on na, Jeffrey? Hindi po ako nanggugulo, ma'am. At saka, matagal na po talaga ako nakamupon. Kasi unang-una po, saglit lang. Ipapaliwanag ko Oh, lang. Mrs. Sandali, Mrs. Bibigyan kita ng pagkakataon na magpaliwanag. Pakinggan muna natin si Jeffrey. Unang-una po, nung maglupo siya, Wow, ako?
Sandali lang. Tatapusin ko lang po yung salita ko po. Papaliwanag ko lang po ng maayos. Okay, sige Jeffrey. Mamaya ka na, mama. Papakinggan kita na mamaya. Please lang, pakinggan muna natin si Jeffrey. Kasi binabanggit niya, nung nagloko ka daw, patuloy mo Jeffrey. Nung nagloko po siya, about kay doon po sa Tagalabo. Hindi ko na po mabanggitin ang pangalan, pero alam po yun ang asawa nung lalaki. Wait lang. Jeffrey, ito bang bine-mention mong Tagalabo? Iba pa ito nitong kinakasama ngayon ni Mrs. Yes po. Iba pa po yan. Yung pong asawa niya, nagtatrabaho po, malapit po sa dinudutihan ko, yung Tagalabo na yun. Siya din po makakapagpatunay na totoo po yun. Ano yung totoo? Ano yung totoo, Jeffrey? Na naging lalaki po niya yung asawa nung nandun po sa pinagdudutihan ko. Okay, Jeffrey, kasal ba kayo nitong si Mrs.? Yes po. Kasal po kami. Okay. Sa pare po. Sa Mister, sa loob ng ilang taon na ba kayong kasal nitong si Mrs. bago kayo naghiwalay? Kinasal po kami 2014. September 5, 2014. 2016 daw. Ano ba talaga? 2014 or 2016? Nakalimutan ni Mister. 2014 po kami kinasal, September 5. Tapos po, 2016 po, paano po kayo maghihiwalay ng 2016? Nakulong ka. 2016 si Bibi nang ipanganak. Paano mo nasabing isang taon si Bibi ng 2016? Nakulong ka mga December paglayong 6 months. O, tingnan niyo mga ka-action ha. Taon pa lang ng kanilang kasal, nagkakagulo na itong mag-asawa. O, pero, ala. O, Mrs., wait lang, Mrs. Wait na po, di pa po tapos yung paliwanag ko. Oh, Mrs., pakinggan muna natin si Mr. Oh, Jeffrey, ang bait mo daw, Jeffrey. Oh, wait lang, Jeffrey. Lahat po talaga, lahat po talaga. Ganun po talaga. Wait lang. Hindi po ma-addict, ma'am. Eto, Jeffrey, yung tanong ko, Oh, Mrs. Sandali lang, Mrs. para mapakinggan natin si Mr. Bibigyan kita ng pagkakataong magsalita mamaya. Jeffrey, sa loob ng ilang taong ninyong pagsasama ni Mrs., nagkaroon ba ng ibang lalaki si Mrs. sa loob ng inyong pagsasama? Meron po, ma'am. Meron po. Ilan? Bali, pangatlo na po yan si Janjan. Yung nagsasama tayo, nagiging lalaki ako? Started off. Parang... Wait lang po. Ang hirap, di pa ako makapagpaliwanag ng maayos. Okay, Dito po. Mrs. Kalma lang. Pwede... Mrs. Mrs. Nagsasama, may lalaki na ako? Kapal mo! Mrs., ibaba mo muna yung telepono mo, Mrs. Pakinggan mo muna kami, Mrs. Huwag ka muna Di pa magsasalita. ako makapagsalita. Ito yung pagkakataon ni Mister para mapakinggan natin. Ngayon, mamaya, Mrs., papakinggan din namin kayo. Wait lang, Jeffrey, si Mrs., sige lugod, si Mrs. muna. Mrs., ano yung gusto mo ngayon mangyari? Na humarap na sa'yo ngayon si Mister. Ayan, katabi mo na. Ano yung gusto mo, Mrs.? Walang pa kailangan. Asawa ko, tapos po, yun lang. Ang gusto mo talaga mangyari, totally maghiwalay na kayo. Opo. Kung ano po yung pinag-usapan namin kay Memorga sa barangay, yun din po ngayon. Tapos wala na po kayo masasabi. Okay, ulitin ko, Mrs. Ano yung napag-usapan nyo sa barangay? Na pag naglapit po nga siya sa akin, may meter na po iyon. Pag naglapit po siya, pwede po siyang ipakulong ulit. Pero doon po ako nagkamali. Pinaliwanag ko sa akin sa police station kahapon. Na dapat daw po yun, ika-15 days, nire-renew ko yun. Doon po ako nagkamali na hindi ko po alam at hindi din po sa akin ipinaliwanag yun. Okay, Mr. Jeffrey, napakinggan mo si Mrs. Meron pala kayong kasunduan sa police station na dapat wag ka nang manggugulo, wag ka nang lalapit, pero bakit hindi mo yon nasunod? Asawa ko, wala na tayong pakialaman. Tapos, Yung pong mga time na yun, nag-later lang po, nag-usap po. Hindi din po malinaw yung usapan namin doon. Hindi ko rin po. Alin yung hindi malinaw, Jeffrey? ikaw nga pinalis ni Morga, di ba sabi mo sa akin? May lalaki ako si Danilo, nagbabay ako sa Kasi anak may natin. ebidensya naman talaga. Kung Eh totoo. sabi mo nga, pinabayan ko ang anak mo. Tapos sabi mo, nampuputa ako. O, ang sarap noon, nasa Manila, di ba? Nag-uwi ako. Mrs. Wala pa isang linggo. Okay, Mrs., wait lang, Mrs. Kanina pa kita pinapahinto muna, Mrs. Makinig ka muna.
Mister, Hindi po bang... binabanggit ni Mrs. na ang gusto niya at napagkasunduan nyo sa PNP ay wala nang pakialamanan, maghiwalay na daw kayo, at kumbaga kung meron ka man na gustong makasama sa buhay, eto si Mrs. meron na. Kaya mo ba yung sundin, Mister? Yes po, opo. Okay. Tapos. Nagbabalikan pa ako. Oh, Mrs., napakinggan mo si Mister. Wala na daw pakialamanan. Yung gusto ko, tapos po. Okay yun sa'yo, Mrs.? Opo, mas gusto ko pa. At gusto ko din po, ma'am. May kasulatan po kami. Okay. Pero, Sige po, sige po. eto, Mr. Jeffrey at Mrs. makinig kayo. Nasa kabilang linya ng telepono si Kagawad Josephine Ablay, ang Bausi Officer ng Barangay Angas, Basod, Camarines Norte. Magandang hapon po, Kagawad. Kagawad, magandang hapon. Iya po. Opo. Kagawad, napapakinggan po natin ito pong bangayan, ito pong mag-asawa na hindi po tumitigil sa pag-aaway. Taga dyan po ba sa inyo itong si Jeffrey? Iyaon po yan, ginaglipat-ligdi sa barangay Angas. Okay. Pero po, may siya permita na sa trabaho. Okay po. Pero pupunta po dyan, okay lang po ba na pumunta dyan itong dalawa para po sa formal nilang kasunduan? Iba po, mga nasa pulis na kamo. Dapat po, ininagtuunin niyo muna sa barangay bago po kamo nagtaas. Alin po Kagawad? Iba po, mga nagreklamo din tao ini, taga-digdi po sa Muya. Dapat po, sa barangay muna po bago po kamo nagtuloy din sa taas. Okay. Kagawad, pakitagalog po ang binabanggit niyo po Kagawad, dapat hindi muna po lumapit dito, dapat po dyan muna sa barangay. Opo, dapat po dito muna po sa barangay. Pinaipas po ninyo ang barangay Angas kasi po ang taga dito po si Jeffrey. Opo. Pero Kagawad, nagkaroon na din po sila ng kasunduan po sa PNP, pero ito pong si Jeffrey ay hindi daw po sumunod sa kasunduan. So ganito na lang po Kagawad, sa programa kasi namin, dito po sila dumulog. Kaya po kami ay nakipag-ugnayan po din dyan po sa inyo para po ay matulungan natin ito pong mag-asawa. O ay wala naman po record dito sa barangay. Paano naman po yun? Kaya nga Dapat po, punta muna po dito sa barangay namin. Opo, Kagawad. Kaya nga po kami ay nakipag-ugnayan po sa inyo para po ay papuntahin dyan itong mag-asawa para once and for all po magkaroon po sila ng kasunduan dyan mismo po sa inyo pong barangay. Naiintindihan niyo po Kagawad? Hello Kagawad? Ano po? Opo, dito po kasi Kagawad sa programa namin, nagkasundo po itong dalawa na magkakaroon po sila ng, kumbaga hindi na po makikialam itong si Jeffrey dito kay Mrs. Eto naman si Mrs., syempre yun ang kagustuhan niya na wala nang pakialamanan. Ngayon, para po sa formal na reklamo at kasulatan, kasunduan, dyan po mismo sa inyong barangay, idudulog po namin. Okay po. Okay po ba Kagawad? Okay ma'am, okay po. Opo, parang naiba yung boses ni Kagawad. Maraming salamat po Kagawad Josephine, Pupunta po itong mag-asawa dyan, sasamahan po ng aming team para magkaroon po sila ng kasunduan dyan po sa inyong barangay. Okay po, okay po. Okay. So parang naiba talaga yung boses ni Kagawad. Anyway, okay daw kay Kagawad. Balikan natin itong mag-asawa, Jeffrey at Mrs. Mrs. Ngayon Mrs, sinatanong kita. Napakinggan niyo po si Kagawad na hihintayin po kayo doon sa barangay para po magkaroon kayo ng formal na kasunduan. Opo, ma'am. Yun po talaga ang gusto ko. Tapos gusto ko din po, ma'am, pwede po maging ako ng request. Dito din po sa lugar namin. So ang gusto mo ngayon, Mrs., parehas na barangay nyo, magkaroon kayo ng kasunduan. Opo. Yun po ang gusto ko talaga, ma'am. Sige. Sa'yo, Jeffrey, okay ba yun, Jeffrey? Yes po, okay po. Okay. So, sa barangay, Ma'am, may concern lang po sana ako, ma'am. About po sa anak namin. Okay. Anong patungkol sa anak ninyo? Kasi ma'am, parang inaalisan niya na po ako ng karapatan sa anak ko po ay. Anong may mga kapatid mo, nagawang nasa mga kapatid kang wala? Okay, ganito na lang, Mrs. Mrs. at Mr., makinig kayo, sasamahan namin kayo at tutulungan namin kayo doon sa proper na
tanggapan para maintindihan nyo kung ano yung karapatan ni Mr. Mrs. Si Mr. ay may karapatan din sa inyong anak. Alam ko po, ma'am, yan. May pusa po kami sa tao. Alam ko po yan, ma'am. Okay, very good. Kaya nga po, alam niya tapos pinagdadamot siya sa akin ng anak ko. Nagdadamot na punta kami dun sa Mangkamagong. Anong ginagawa mo? Wala ka pati ang babae mo. Nagpunta kami bagong taon. Anong wala? Wala ka din. Bagong taon? Nakailangan pa ng kapatid mo, di ba? Sila Calderin, si Papa. Okay, ganito na lang, Jeffrey, ano? Nandun ako. Jeffrey. Nandun ako nun. Paano mo sabing wala ako? Nandun ako. Ayaw mong palapitin sa akin ang bata. Oh, kahit pinakarga ko, hinihila mo eh. Paano ko makarga yung anak ko? Panakitin mo. Ubat ko tayo. Okay, ganito na lang, makinig kayo, Mrs. at Jeffrey, ano? Alam mo, Mrs., ang karapatan ng tatay sa kanyang mga anak. Ikaw naman, Jeffrey, meron kang obligasyon sa iyong mga anak. Ngayon, Hindi ko po nakakalimutan yung obligasyon ko dyan. Okay, Pero ulila pa ako sa anak ko eh. okay, Talaga dito. ganito na lang, Mrs., ano? Miss, Ginagawa ko, Aki mo, sinusumbong ka na kung anong ginagawa ko sa ko. Ay, grabe. Sinusumbong ka ka. Mrs., makinig kayo, ano? Mrs. at Jeffrey, makinig kayo. Alam ko nga, ang palupalok sa ko. Ako nung ginagawa mo sa ko, pagka-aayaw ako sa pamilya mo. Tama na. Oh, tama na, very Kung good. ano may pagkasunduan, siya na yun. Ganito na lang, Jeffrey, ano? Jeffrey at Mrs., makinig kayo. Gawin nyo yung dapat bilang isang magulang. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung mga anak na. Wala kaming pakialam sa inyong mga asawa kung ano ang mga gusto ninyo. Basta yung para sa mga bata, yun ang dapat nyong bigyan ng sentro at panahon. Okay. So, sasamahan na lang namin kayo ng aming team sa barangay para kayo ay magkaroon ng formal na kasunduan at pakiusap namin, Jeffrey, sumunod ka kung ano ang napagkasunduan at ikaw naman, Mrs., gawin mo. Gawin mo din kung ano yung nararapat para magkaroon ng peaceful ang buhay niyo para sa inyong mga anak. Ako yung po talaga mga Yes po. Kasi ang pugyan ako sa ating dati. Okay. So sige, sasamahan na lang namin kayo sa barangay ano para magkaroon kayo ng formal na kasunduan. Okay po, ma'am. Okay po. Thank you po. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, parcel ng isang OFW, sira-sira at kulang-kulang daw nang dumating sa kanyang anak. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang ating programa ay pipili na kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, makakausap natin sa linya ng telepono si Mary Ann Pascual, isang OFW sa Saudi Arabia na bumili ng 3 cellphone at mga damit sa isang online shop. Pero nang dumating ay kulang-kulang na raw at kulang-kulang na raw ito ng kanyang matanggap. Panawagan ng kanyang anak, panoorin po natin ito. Dumating pa rin parcel, bukas na po talaga are. Ulit na po are. Tapos, diretso lang po namin ng konti. Tapos, dito na po namin talaga tunay na binuksan. Tapos, yung likod po, ulit na talaga. Tapos, may tape pa po nakalagay. Yan mga kaaksyon ang panawagan ni Mary Jane. Okay, magandang hapon sa iyo, Mary Ann. Hello? Hello, magandang hapon, Mary Ann. Ayan, sa mga mahilig din dyan mag-online shopping, magpa-deliver, ayan, para din ito sa inyo, para magkaroon din kayo ng idea, no? Magandang hapon, Mary Ann. Sige, balikan natin si Mary Ann. Mary Ann, magandang hapon. Sige, habang inaayos mga kaaksyon sa mga manunood dyan, mamaya pipili tayo ng maswerteng mananalo ng 1,000 pesos. Kaya syempre, patuloy lang kayong manood hanggang sa matapos ang ating programa para at least ngayong araw ay baka kayo na yung maswerteng mabibigyan ng 1,000 pesos. Ayan, nasa linya na si Mary Ann. Magandang hapon, Mary Ann. Okay, napapakinggan namin pero mahina lang itong boses ni Mary Ann. Ito mga ka-aksyon, yung parcel na in-order ng isang nanay na nasa Saudi Arabia, pero nang dumating dito, yung order na cellphone ay bukas na raw mga ka-aksyon at meron ng mga tape. Kayo ba ay naka-experience din ng ganitong sitwasyon na yung inyong parcel ay parang bukas na, at eto pa, yung worst, ang sabi mga ka-aksyon, kulang daw yung laman ng order nitong nanay na nasa Saudi Arabia. Okay na si Mary Ann. Mary Ann, magandang hapon. Wala pa rin. Sige, habang inaayos mga ka-aksyon, sige, keep on comment. Maglagay lang kayo ng mga comments nyo at malay nyo, isa sa inyo yung maswerteng mananalo ng 1,000 pesos ngayong araw. Basa ako ng mga comments mga ka-aksyon. Si Beverly Malano, sabi niya sana po ay matawagan, pandagdag budget po ng anak ko sa immersion niya this coming March 5. Ayan.
Sabi ni Leo Daigo, dapat wag muna i-receive kapag may problema yung parcel. Tama naman. Pero paano nyo malalaman mga ka-aksyon kung merong problema yung parcel? Di ba nakasara itong parcel? Pero dapat maging mapagmatsyag tayo, obserbahan natin na maayos mga ka-aksyon yung ating marireceive na parcel para at least kung meron tayong nakita na problema, hindi pa natin nabubuksan yung parcel ay mai-report na natin or mismong hindi natin mabayaran dun mismo sa nag-deliver. Okay na, nasa linya na si Mary Ann. Mary Ann, magandang hapon. Okay, medyo mahina pa rin. Nasa linya si Mary Ann pero wala akong naririnig masyadong boses. Okay na? Mary Ann, magandang hapon. Magandang hapon po, Ayun, okay, napakalakas na. Mary Ann, pwede niyo po bang maikwento sa amin na paano ito nangyari at kailan itong nangyari na nagka-problema kayo sa parcel? Hello? Ito po ako kay Ma'am Jam. Hello po. Okay, malinaw na. Pwede mo pang maikwento sa amin kung paano ito nangyari at kailan itong nangyari na nagka-problema kayo sa parcel? Noon pong December 2023, nag-order po ako kay Ma'am Jamaica ng 3 cellphone, 2 Realme, 1 Vivo. Tapos po ng isang Opera na damit, 10 pieces po siya. Nagpa-deliver po ako sa kanya, nagbayad po ako sa kanya ng December 16, nakarating po yung parcel ng December 27. Sabi niya po, 2 or 3 days lang daw po yung process. Okay. Eh, almost 2 weeks po almost 2 weeks po nag-intay po yung anak ko. Okay. Tapos po, nung dumating po yung parcel sa bahay at pinadeliver ko po sa aking mga anak, sa Chaong Quezon ko po pinadeliver, kulang po ng isang cellphone. So, ibig sabihin, 3 cellphone yung in-order nyo plus overruns t-shirt. Pero, nung binuksan na yung parcel, kulang ng isang cellphone. Opo. Sino yung tumanggap ng sa mga parcel? Yun pong anak ko pong dalaga, si Rose Ann po, 16 years old. Okay. Nung dumating yung parcel, ano yung itsura ng mga items? Nung pagdating po ng parcel, nung ano po nila, yung nagtaka po sila doon sa ng parcel kasi bakit daw po parang madaming tape. Yung tape daw po parang binalik lang. Hindi daw po maganda, hindi daw po katulad ng parcel na natatanggap nila na nakasil daw po talaga. So, ibig sabihin, posible na itong parcel ay binuksan na? Opo, binuksan na po. Kasi sabi ko nga po doon sa anak, bakit hindi nyo kako binidyohan nung binuksan nyo? Sabi niya, Mama, hindi na po nabidyohan kasi excited na nga po silang buksan kasi madami din pong mga magkakapatid po sila. May maliliit pa pong sumunod sa kanya. Excited pong buksan. Kaya po yun nung tinignan po nila ang laman, sabi niya, Mama, ilan pong cellphone ang pa-deliver niyo? Sabi ko, 3 na. Mama, 2 lang po. Sabi po ng anak ko ng ganon. Okay. Nung nangyari ito at nalaman nyo na merong nawawalang isang cellphone, nakausap nyo na ba itong seller? Ano lang po siya, hindi po siya matawagan, on chat lang po. Nag-report po agad ako sa kanya, on time po. Pagkatanggap po ng mga anak ko na kulang, nag-chat po agad ako sa kanya na, Ma'am, bakit po kulang? Ganito, ganyan. Sabi niya, pinadeliver daw po nila yun ng kumpleto, ganito, ganyan. Okay. So, binabanggit nila, nung i-deliver, ay kumpleto yung laman? Opo, kumpleto daw po. Okay. Yung courier o yung driver na nag-deliver nito sa inyo, nakausap nyo na rin ba? Hindi po. Kasi po ma'am, sabi po sa akin ni Ma'am Jamaica, mag-ano daw po sila, mag-report daw po sila sa flash. Tapos ako naman po, nag-iintay, nagpapalo po sa kanila hanggang sa dumating po nga hanggang ngayon. Kada tanong ko po sa kanila, lagi na lang pong to follow. Kaya po ako nagdesisyon po na humingi po ng tabang sa ng tulong sa programa nyo. Okay. Makinig po kayo, nanay. Nasa kabilang linya ng telepono itong si Jamaica Liabres, ang may-ari ng online shop na pinagbilhan ni Mary Ann. Magandang hapon. Hello, Jamaica. Magandang hapon. Naalala mo ba itong biniling mga cellphone at damit sa'yo ni Mary Ann? Biniling mga cellphone at damit kayo ni Mary Ann? Hello po. Hello, Jamaica. Ang tanong ko sa'yo, Jamaica, pwede bang paki-off muna ng monitor? Nag-feedback kasi ito.
Jamaica, pwede kong pakiupo muna ng monitor. Nag-feedback kasi ito. Okay. Hello po. Ayun. Okay, ulitin ko Jamaica yung tanong naalala mo ba itong buyer mo na bumili sa'yo ng cellphone at overruns na t-shirt, itong si Mary Ann? Yes po. By the way, good morning po. So, papakilala ko lang din po kung sino ako. Ako po yung seller. Bale, ang name ko po is Jamaica Llabres, pero nag-transact po si buyer dun sa business page po namin, which is ang name is Pitch with Jam page. Wherein, ang nagtatransact po is yung admin ko. I have a staff. And yung nangyari po dito, regarding sa parcel ni Ma'am Mary Ann, is super linaw po na wala sa amin yung parang fault. Medyo, actually, I really feel bad right now. Kasi po, this is not my first time na may lost parcel sa Flash. Kapag may lost parcel po ako sa Flash, alam po ng mga buyers ko na I am willing to refund 100%, but not right now, not the last December na order ni Ma'am Mary Ann. Kasi po medyo nagkasagutan din kami, pati yung kapatid niya, and they even like threaten me na papabarangay like this. Kasi sa akin nga po, kung sana naging maayos lang sila kausap, I am willing to refund in my own pocket. Pero medyo hindi ko po kasi na-fail yung parang kami yung biniblame nila kahit anong explain po namin. Okay. And Wait, further Ma'am explain, Jamaica? as a seller po, Okay. meron po kaming solid proof na pinaship po namin yung parcel na kompleto po siya, ma'am. Okay. And sinend ko din po Jamaica, yung sa wait buyer. lang, Even ano? yung flash Jamaica, po wait na lang. admin, na-shock po sila. Bakit daw po may tip na yung parcel nung napunta sa ibang lugar? Kasi we are in Naga City, located po kami sa Naga City. So, yung nireklamuhan po namin, sila din yung nag-assist. Kaya sabi nila po, is-investigate daw nila. Pupunta daw dun po doon. Kasi di ba po, kahit saan naman, even yung flash ay under lang. Talaga bang bukas? Okay. Kaso po yung flash, Jamaica, wait update po lang, kami na-update. Jamaica, tanong ko lang, etong mga binabanggit ni Mary Ann na mga items, eto yung 3 cellphone at overruns t-shirt. Now, ang binabanggit Yes po. nila, kulang ng isang cellphone. Pero sinasabi Opo, mo, and nung... gusto lang din po i-clear yung sa caption po na hindi po siya kulang-kulang, ma'am. Kasi kung talagang ang bala ko po is mga scam, I've been 10 years into online selling, supplying, direct supplier po kami, hindi po yun, kumbaga, kung maloloko po ako, hindi ako magpapaship ng kahit isang cellphone. Na-receive po nila yung 2 cellphone, even yung overruns, na halos libre na lang dahil sobrang mura po sa amin, ma'am. So, hindi ko po talaga yun, kumbaga, kukunin or kukulangan po. Sobrang linaw naman po, Jamaica, sabi nila malinaw, po, Jamaica. kapag receive daw nila, Jamaica, malinaw na sorry po. wala sa inyo yung pagkukulang. Ibig sabihin, kung ano yung in-order sa inyo, ay ipinadala nyo ng tama at walang kulang. Yes, wala pong kulang. Even yung admin ng Flash, na-shock sila bakit daw may tape na. Kasi kahit naman po kayo siguro, ma'am, if you are in my shoes, kung ikaw po magpapadala ng parcel, if you're an online seller, kahit po sa ang courier, hindi po kayo, kumbaga, hindi sila mag-agree na ipaship mo yung parcel na bukas. Okay. Diba po? Ito yung tanong ko, Kahit saan po, ito i-close naman po yung yan. tanong ko, It's Jamaica, properly no? sealed. Jamaica, ito naman yung tanong ko kasi nababanggit mo, hindi ito yung una na nawalan ka Yes. or nagkulang yung mga items na pinadala mo sa sayong mga buyer. Ngayon, Yes po. sa pangyayaring ito, nakausap mo na rin ba itong rider o itong flash? Ito po yung reason nila. Pag hinihingi po namin yung number nila, they are telling my staff directly na that is their personal personal number, hindi daw po pwede. So nagtatransact lang kami doon mismo sa office nila. And may chinachat lang po kami. Actually, chinachat ko na sila mismo sa personal account nila para ma-follow up po yung parcel. Kaso ang sabi po nila nung last is pupuntahan daw po mismo yung nag-receive to get CCTV footage, to have an interview. But suddenly, palagi lang, it's like, ang message daw sa kanila is still investigating. So, I understand naman po yung buyer na parang, kumbaga, talagang, din sila, masasad sila na parang wala kaming ginagawa. Okay. Kasi wala din po talaga kaming magagawa kung mismo yung flash. And we have a proof na mga convo po na right now, biglang pinapa-email Makinig po ka, kami. Jamaica, no? Kasi syempre,
kahit sino naman na umorder, gumastos ng malaki, tapos marireceive nila yung order kulang-kulang, syempre kahit sino naman Yes nagre-react po. Kaya I ng understand naman. binabanggit mo na magagalit, natural yan. Pero Jamaica, makinig ka din dahil eto, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono itong si Reynald Pumihik, ang Public Relation Officer ng Flash Express Never Central ako Office. nasabi- Magandang hapon sa Reynald, magandang hapon. Hello, Sir Reynald. Magandang hapon po. Okay. So, medyo inaayos lang yung linya, no? Kasi binabanggit ni Miss Jamaica, parang natatagalan dito sa Flash at hindi sila nabibigyan ng update. Tama pa ako, Miss Jamaica? Yes po. Okay. So ibig sabihin ginawa niyo yung lahat para makipag-ugnayan sa Flash, kaya lang itong si Flash ay wala pang update sa inyo as of this time. Okay, balikan natin ha. Nasa linya na si Flash. Hello, magandang hapon. Sir Reynald, magandang hapon po. Medyo maraming nag-feedback sa atin eh. Hello, magandang hapon Sir Reynald. Eto, mga ka-action kasi sa Jamaica binabanggit na hindi naging maganda yung pakikipag-usap sa kanila nitong si Mary Ann, which is itong buyer. Kahit sino naman mga ka-action talaga, pag kulang-kulang at bumitaw kayo ng malaking pera at kulang yung dumating sa inyong items, kahit sino ay magagalit. Kaya kuha natin yung emosyon nitong si Mary Ann. Pero syempre si Ma'am Jamaica ay nakikipag-ugnayan din sana sa Flash, kaya lang walang reply as of this time. Kaya tayo na mga ka-action yung makikipag-ugnayan para makausap natin kung ano na yung ginagawa ng Flash Management patungkol dito sa problemang ito. Okay na si Sir Reynald? Magandang hapon, Sir Reynald. Hi, Miss Remy. Good afternoon po. Ay, salamat po, Sir Reynald. Eto na po, kasi nakarating na po sa amin itong reklamo ni Miss Mary Ann at etong si Jamaica, ito po yung seller, na nai-report na po daw sa inyo. Eto pong patungkol sa reklamong ito na kung saan yung isang cellphone po na in-order nila ay kulang daw po. Nakarating na din po ba ito sa inyong reklamo, Sir Reynald? Yes, Miss Remy, maraming salamat sa pagkakataon also to hear our side. So we do acknowledge po na we have received these complaints from our customers through our customer service. Just to give a background, Ms. Remy, for in terms of this transaction po, we are seeing different angles po here, ma'am. Unang-una, ang sinasabi po dito sa narrative report na finorward po ninyo sa amin ay ang pinadala na items are 10 overrun shirt and 3 cell phones. Upon checking po sa declaration, nung sinend po yung parcel is t-shirt po yung naipadala. So, yan po yung unang-unang angle natin tinitingnan, ma'am. So, wait lang, linawin lang natin, Sir Reynald, t-shirt yung ipinadala. So, asan po doon? Wala po sa record yun na meron pong cellphone doon po sa ipinadala ng seller? That's correct, ma'am. Kasi upon sending of parcel po, we definitely ask the sender to declare kung ano po yung pinapadalang parcel. So, ang nasa record po namin, ma'am, ay closed po yung nakalagay. So, yan po yung una-una natin tinitingnan dito, ma'am. Okay, sabihin na po natin na kahit yung dineclare niya ay closed lang at ibinalot niya ang cellphone po sa parcel at ipinadala pa rin po. At kung kasalanan man po ng rider namin ever, ma'am, syempre, ang babalikan po natin ay yung nakadeclare po na item. Yun po yung i-check natin. Kasi we also have our process in terms of providing claims
ibig sabihin po yung claims na ito ay may kasalanan ng po si Flash Express sa papadeliver ng mga parcels na ito, may responsibilidad din naman po si Flash Express na bayaran ang mga parcel na ito. Okay. But, of course, Sir Reginald, sa ganun po na binabanggit nyo, posible po ba na dahil ang dineclare po ng nagpadala ay mga t-shirt lang at meron pong cellphone sa loob, so posible po ba na mawala ito or pwedeng pakialaman ng mga rider? Definitely, hindi sa polisiya po namin, ma'am, hindi po pwede yun kasi we want to deliver, of course, kung ano yung pinadala ng receiver. Upon checking din po dito, ma'am, sa video na naipadala, proof of receipt, just to mention po kung paano po yung pag-receive sa Flash Express parcel, ma'am, no? Pag pumunta po yung rider at magre-receive yung receiver ng parcel, may ipapapirma po doon na upon receiving. And if i-check po natin yung parcel at kung nakita man po niya sana na may nabuksan man or tampered yung waybill, sana hindi na rin po na-receive ni receiver. Okay, ganito na lang po, Sir Reginald, Sir Reginald, kasi kung ako naman yung magpapadala, mas i-declare ko po yung cellphone kasi yun po ay mas may halaga kaysa ka po doon sa mga overruns t-shirt. Pero tanungin ko po si Jamaica. Jamaica, binabanggit ni Sir Reginald na hindi nyo daw dineclare yung cellphone. Instead, overruns t-shirt daw yung nakalagay. Binabanggit ni Sir Reginald na hindi nyo daw Hello, Jamaica? Yes po. Totoo ba na ang i-declare mo is yung overruns t-shirt instead of cellphone? Okay po. Actually po, yung nag-transact po nga nito, sabi ko po sa inyo, is admin ko. So, to answer that po, I am not sure dahil staff ko po yung nag-ship. Pero po, ayan po kasi tayo, we are very, actually tayo, masyado tayong focus sa parang formal system, like mga written, but solid evidence naman na po na nakita na napaship yung cellphone kahit hindi po na-declare. Tama po? Oo. Tama naman yon. Kaya lang syempre, nililinaw lang natin, Miss Jamaica, itong binabanggit ni Sir Reginald. Any cellphone na makakasama. Tama po? So it is very clear. At sabi ko nga po, mismo po yung admin, yung staff nila na shock. Bakit may tape to, sir? Yan ang sabi sa admin ko. Tayo po yung nag-sealed nito and hindi po tayo gumamit ng tape nito. Okay. Jamaica, yan ba na green na tape? Ay nakita mo yan nung isinip mo? Yes po. Kasi may picture din po kami, ma'am. Okay. May picture din po kami. Sa And even yung staff, sa pagkukumpara mo nung nila is still investigating. And ngayon po, ngayon lang namin nakausap. Actually, ngayon lang natin nakausap si Flash. Kasi kung tutuusin po, ang hirap po nila kausapin. Okay, ganito Miss Jamaica, no? And this is not the first time ng online seller na ma-experience to sa Flash. Okay. Kahit po mag-search kayo, reklamo sa Flash, flooded. Okay, Miss Jamaica, pakinggan mo muna ako, Miss Jamaica. Sa pag-oobserba mo, etong sa picture mo at etong pinakita ng nagrereklamo, meron bang pagbabago or meron bang napalitan? Or the same pa rin? Ano po? Ang tinatanong ko sa iyo, Miss Jamaica, nung i-send mo itong parcel, eto bang itsura nito na nasa phone mo din? Sabi mo kasi pinicturan mo, no? Meron bang pagbabago or the same pa rin? Meron po, yun na nga po, ma'am, may pinaship po siya, wala siyang tape ng Flash. Okay. And then yung na-receive na po ng customer, nag-send ng video, meron na pong yellow tape, tapos sa likod daw po is may butas na. Which is, sabi ko naman po sa receiver, kahit po sino mag-receive, even at a surprise, it is our responsibility or liability na i-check yung parcel before pumirma. Okay. Diba Miss po? Jamaica, Kasi kaya ko yan tinatanong, Miss Jamaica, para babalikan natin si Sir Reginald. Wait lang, Miss Jamaica, no? Pilipinas, ang tagal ng sistema kahit saan. Okay. Kaya ko yan tinatanong, Miss Jamaica, para mabalikan natin si Sir Reginald. Sir Reginald, nababanggit po ni Miss Jamaica na meron pong pagbabago doon po sa isinend niya na itsura ng parcel at dito po sa naipadala, dito po sa nagrereklamo.
So ano po yung masasabi niyo dito po, Sir Reginald? Okay, thank you, Freddy. So, yung reason po kung bakit ko na-mention yung declaration is, again, kung talaga pong kasalanan ni Flash Express, ma'am, na kunyari pag nabago yung parcel or yung laman ng parcel sa loob, may tinatawag po tayong claim, ma'am. So, yun Ano po yun? yung Ano yun? responsibility ni Flash Express. Claims process po, ma'am. Okay. Okay. Wag na natin paikutin si Reynald, ano. Ang tanong ko lang, dahil etong si Miss Jamaica nagrereklamo na din kasi apektado na rin ang negosyo niya dahil dito sa pabayang rider or courier na ito. Kayo nga ito, Flash. Ngayon, ang tanong ko sa Reynald, sa pangyayaring ito po ba, maamin nyo din po ba na meron talagang pagkakamali po sa inyo? Sa inyo pong investigasyon, yung rider nyo po ba, meron din po ba kayong ginawang investigasyon patungkol dito dahil dito sa pangyayaring ito? Definitely, ma'am. Nung na-receive po natin yung complaint na ito, tinawagan po natin yung supervisor ng rider. And he mentioned na this is the first time also na naka-receive ng complaint yung rider namin na yun. Of course, hindi po namin we are fair in terms of dealing with these kinds of issues po. So, kung may investigahan po namin, nakasalanan po ni rider, of course, we have our internal process po, i-issuehan po natin sila ng NTE for us to be able to do that. But of course, ma'am, we have to check also the different angles that I have mentioned earlier. Yung una, yung declaration, at yung pangalawa po, upon receiving of parcel, ma'am. At kung, again, may process po talaga si Flash Express na willing po kaming i-settle yung mga ganitong issues kung talagang mapapatunayan namin na yung rider po yung may kasalanan. Yes po, may mga nangyayaring ganito sa isolated cases for Flash Express because hindi rin po natin mahawak ang behavior ng ating mga riders, ma'am. But of course, we have our internal sanctions kung nakita po natin na may paglabag ang aming mga riders sa kanilang mga susulin. Okay. May mga success po sila. Pero Sir Reginald, sa ganitong pangyayari po na nakita natin na meron na pong mga tape, meron na pong iba sa itsura sa pagkakatanggap ng parcel. Sa tingin niyo po ba, meron po bang nangyaring hindi tama sa pagdi-deliver po ng parcel? Definitely, ma'am. As I mentioned, we have isolated cases like this po. But we have our customer service naman po to really settle this kind of our services, ma'am. Again, may tinitingnan po kasi natin dito yung employer behavior or rider behavior namin. Kahit may mga proseso po kami in place to handle these particular parcels, ma'am, may mga talagang, actually, in fact, kinakasuhan din po namin yung aming mga riders pag lumalabag din po sila sa polisiya ni Flash. Okay. Sir Reginald, ganito yung tanong ko, last kong tanong, Sir Reginald, ano? Sir Reginald, sa ganitong pagkakataon, pag napatunayan po natin na meron pong ginawang pagkakamali itong rider, ano po yung posible na pwede nating gawin para naman po dito sa seller at dito po sa buyer? Unang-una, ma'am, kung talagang napatunayan po na si rider, which is, we started investigating upon receiving this one. In fact, ang customer service namin ay nag-email or nag-chat sa ating customer at sinabi na mag-send ng particular details sa ating customer service para po i-process yung claims or under investigation. Upon checking with our CS customer service, wala pong email. So, dun pa lang po, ma'am, we are very open in terms of resolving this kind of issue. Sa rider side po naman, ma'am, kung napatunayan po natin na siya ang may kasalanan, we will definitely issue an NTE or notice of explanation in terms of this case. And then, may mga sanctions po tayo dyan. But for this particular case, this is
for termination if ever. Ayun. So, napapatunayan ko na si rider yung may Okay. kasalanan. With that po, Again, Sir Rehinald. our company would really want to be fair sa aming mga empleyado, sa aming mga customers, para sa investigasyon ito, ma'am. Okay. So, umaasa po kami, Sir Rehinald, na maayos po itong problema at syempre para naman bumalik po yung tiwala ng ating mga customer sa Flash Express. Maraming salamat po. Maraming salamat, ma'am. Eto, para naman sa aksyon nila Mary Jane, makakausap natin ang Senior Postal Service Officer na si Jager Tamaray ng Postal Regulation Division Central Office ng Department of Information and Communication Technology. Magandang hapon po, Jager. Hello ma'am, magandang hapon po, pati na rin po sa mga tagapakinig ng Ako Bicol. Opo, tama po ba Jager or Jager? Jager ma'am. Ay, Jager. opo, Kaya po sorry, I talaga stand gusto corrected yung po, pangalan sir. namin. Sir, sa ganito pong sitwasyon, meron po bang nilabag na violation ang Flash Courier? Sa ngayon ma'am, hindi natin ko masasabi kung may nilabag si Flash or wala. Sa ganitong mga kaso po kasi, kailangan munang dumaan sa tamang investigasyon ng bawat panig. Si Flash po at yung nagrereklamo. Opo, para naman ay makita natin kung talaga nagsasabi ng totoo itong nagrereklamo at syempre papatunayan din po ito ng carrier. Ngayon, kung mapatunayan po na meron po talagang nilabag or meron pong ginawang hindi tama itong carrier, ano po yung pwede nilang kaharapin? Kung sakali po na mapatunayan na ang courier ang nagkamali, haharap sila sa tinatawag natin na grave offense, na kung tawagin natin ay mail pilferage, kung saan mabibigyan sila ng penalty na para sa first offense, 4,000, para sa pangalawang offense, 6,000, sa pangatlong offense, 8,000 na may kasamang suspension ng DICT license sila para mag-deliver sa loob ng 6 na buwan. At ang pang-apat, babawian na po ni DICT ang naturang lisensya. Opo. Sa inyo pong datos, Sir Jager, meron na din po bang mga courier ang naireklamo at nawalan po ng lisensya? Sa ngayon, ma'am, well, definitely, ang masasabi ko po, wala pa naman po kaming binabawi. Pero sa mga courier na may katulad o kaparehong sitwasyon, kagaya kay Flash, meron na rin pong mga napapatawan ng kaso ng penalty. Opo. Ito po bang si Flash Express or itong Flash Courier, meron na din po bang mga natatanggap pa yung reklamo na katulad din po nitong reklamo ni Miss Mary Ann? Yes po, may natatanggap naman din po tayong mga reklamo. Okay. Sir, ano po yung may bibigay natin na payo para po sa mga tagapakinig natin na katulad ni Mary Ann at yung mga iba pa po dyan na talagang mahilig po bumili online? Para sa ganyan po, ang maipapayo po natin sa mga ating customer, kung may mali or talagang alam nyo na may mali yung inyong parcel, magsumiti po tayo ng formal complaint na notaryado sa DICT through crru at dict.gov.ph na para sa ganun ay maimbestigahan ng maayos ni DICT at matulungan namin kayo. Opo. Alam natin, Sir Jager, na marami ngayon yung mga scammer, maraming naloloko online dahil po sa mga ganitong mga, syempre, pag meron pong nanloloko, may magpapaloko, pag may magpapaloko, meron manloloko. So, yun na lang po, Sir Jager, dapat po sa ating mga customer ay dapat maging maingat din. Yes po, dapat maging maingat po talaga. Opo. Kung maaari, ma'am, maganda sa platform sila mismo bumili, hindi yung sa Facebook kasi marami talagang scammer sa Facebook ngayon. Opo, dapat sa platform. Tama po. Maraming salamat, Sir Jager Tamaray, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po at mabuhay din po sila. Okay. Miss Mary Ann, balikan natin si Mary Ann. Mary Ann, napakinggan mo si Sir Jager, napakinggan mo din yung taga-Flash at itong si Ma'am Jamaica. Yes po. Pero po ma'am, i-clear ko lang po, never po ako nagsalita ng hindi maganda kay Ma'am Jamaica. Nakikooperate po ako sa kanya pag sinasabi niya kung nag-ano po sila. Nag-willing po ako ma'am nag-intay. Wala po akong sinado sa kanya hindi maganda.
Siya pa nga po yung nagsalita sa anak ko na sinabi niya po na kasalanan daw po ng anak ko. Ma'am, sabihin na po natin, ma'am, bata po yun, 16 years old, excited po sila sa matatanggap nilang padala ko. Kasi first time ko po siya, ma'am, nag-parcel. First time ko lang po ito, ma'am, hindi po ako mahilig mag-online seller. Okay. Naiintindihan naman namin, Miss Marian, yung syempre, tama ka, excited, gumastos ka. Kaya sabi naman ni Miss Jamaica, ginagawa naman daw niya yung lahat para makipag-ugnayan dito sa Flash. At ito naman si Flash, nangangako na gagawin nila yung investigasyon at once na napatunayan nila na merong ginawang hindi tama itong rider, ay gagawin nila yung tama at yung nararapatang parusa para naman ay mabigyan kayo ng hustisya dito, Miss Mary Ann. At syempre, sabi nga nila, kung kailangan nilang ibabalik. So, yun, maghintay na lang tayo, Miss Mary Ann, ng investigasyon patungkol dito sa iyong reklamo. Opo. Kasi mas mahirap din po kasi, ma'am, yung sinabi ni Ma'am Jamaica. Opo, sinabi po talaga yun ng kapatid ko kasi wala nga po silang aksyon. Ang sabi po ng kapatid ko, kung ganun daw po, nadaan daw po sa tamang proseso, pupunta daw po ng barangay, magpapablatter. Tapos, never po siya nagsabi sa akin na never po siya nagsabi sa akin na hindi niya i-refund yun. Pero po doon sabi na, sa conversation po namin, wala naman po siyang sinabi na pag oras na na-deliver na po yung parcel, non-refundable na po. Sabi po nila, liability po nila yung item. Okay. Kung liability po nila yung item, nagreklamo po agad ako sa kanila, nag-report po agad ako sa kanila na, ma'am, bakit po kulang? Okay, ganito na lang, Mary Ann, hindi po ako nagsalita ng hindi maganda. Mary Ann, ganito Kaysa na lang, wag wag po kayong mag-alala, Mary Ann, dahil nakaalalay ang aming team para tuloy-tuloy nating malaman kung sino talaga yung may pagkakamas. Gagawin din nila yung lahat para ay malaman natin kung sino yung may pagkakamali. Opo, ma'am. Salamat po. Eto na mga ka-aksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan na natin ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Magandang hapon! Hello, magandang hapon! Ayun, ano yung pangalan mo at taga saan ka? Mary Rose. Mary Rose po. Mary Rose. Okay. Mary Rose, pwede paayos ng iyong linya? Hindi masyado naming naiintindihan. Okay po, isa. Papatin ko muna. Ano daw? Ayan. Okay na? Mary Rose? Yes. Ayan. Ulitin natin, Mary Rose, ano yung apelido? Rapalo. Taga saan ka, Mary Rose? Calabanga, Camarines Sur. Okay, so ano yung gagawin mo dito sa 1,000 piso na napanalunan mo? Pambili pa ng Pambili. dito. Okay, wala akong maintindihan, Mary Rose. Nasa loob ka ba ng kulob na ba lugar? Hindi ba? Ma'am, nag-tiktok kayo? Tawag po kayo. Hello, Mary Rose! Yes. Lumabas ka nga muna dyan at hindi kita maintindihan. Umakyat ka muna sa bubong nyo. Hello, Mary Rose! Nawala si Mary Rose. Sige. Tawagan nyo ulit si Mary Rose. Sayang ng 1,000 pesos niya ngayong araw. Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayo sa pagtutok sa aming programa. Malay nyo, next week, Lunes, kayo na yung manalo ng 1,000 pesos. Dahil araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes ay namimigay kami ng 1,000 pesos. Balikan natin si Mary Rose. Mary Rose! Yes, hello po. Ayan. Mary Rose, saan mo gagamitin itong 1,000 pesos? Pambili po ng baited. Pambili. Bala ka kung saan mo gagamitin kasi hindi kita maintindihan. Pambili. Yun lang na napapakinggan ko. Nanonood ka ba ngayon ng ating programa? Opo, kakatapos na ito. Okay, ano yung naintindihan mo sa aming mga tinalakay? Tungkol po yan sa mag-ingat sa mga orderin. Kasi po lang po yung cellphone eh. Okay.
Ikaw ba ay mahilig din mag-order online? Ay, hindi po. Kasi po, wala po ang pag-order. Kasi wala kang ano? Walang pera pag-order. Dahil walang pera pang order. Pero kung marami kang pera, o-order ka din online. Opo, pero siguraduhin ko po na makakarating ako sa summer. Oh. Ipagkat ko muna yung 7. O, ano naman yung gagawin mo para siguraduhin na makakarating yung order mo? Okay. Bago ko mag-order po, bago mag-check out, i-check ko muna yung 7. O, sige, bahala ka na, Mary Rose, ano? Congratulations na lang sa'yo, ano? Huwag mong ibababa ang iyong cellphone at kakausapin ka ng aming staff para malaman mo kung paano matanggap itong 1,000 piso mo, Mary Rose. Okay po, ma'am. Thank you po. Alright, congratulations. Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumabaybay sa ating programa dahil hanggang sa susunod na linggo ay mamibigay pa rin kami ng 1,000 piso para sa inyo mga ka-aksyon mula pa rin na tulong. Tulong mula kay Congressman Saldico ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube, TikTok at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Samukon ka. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.